Morning guys. Ayan. Nagparaw sila sa ano. Naparawan nyo yung mga likod nila. Ayan. Dali, kain na kayo. Paraw sila sa ano, sa board. Mga bata. Sinaarawan ng mga. And then, yun, niluto ko yung ano, tira pa naming baon. Hotdog. Tapos may tirang kanin kagabi kaya ano sinangag ko. Para sabi ko wala na akong ano, wala na kaming dadalhin na pagkain namin. Baka masira pa sa ano sa biyahe, diba? Yun. Sinangag. Tapos, may bigas pang ano. 3 kilo lang yung inano ko eh, pero may tira pa rin, oh. Makain na si Chris. Froggy. Meron doon, oh. Kain na kayo, Mick. Ketchup dyan, te. Ay, wala. Yun, bumili ka ng ketchup. Wala mga ito, te. Buti ka ako hindi nagkalasa yung hotdog, guys. Kasi frozen to na ano, na toast kahapon sa init. Nagkadurog-durog na nga. Tapos na ano ulit. Nilagay ko sa freezer naman. Ah, kabili ah. Sabi kuya mo. Ting-ting, girl! Wait lang, hugas na ang kamay. Let's go! Ang babango naman! Ang babango naman yan! Baby! Baby! Lubog na lubog ka! Halatang ang bigat mo ah! Lubog na lubog sa kama! Ano mo? Lubog sa kama! Lubog sa kama! Chiki! Naligo pa kayo, Mek? Hindi. Ako din. Ako din, hindi na. Mas gusto ko yung ano, makakapaghilot ako ng bonggang-bongga. Kasi yung kilig-kilig ko eh. Ano na nangingit? Joke lang. Namamawis. Eh, dito mo na yung lagay. Di ka nagdaldiyo? Nagdala, kaya nga naligo ako. Ah, ano? Ay, ikaw? Naligo din ikaw? Yawa ako? Hindi po. Ay! Ayun guys, sa 31, meron ulit kaming simi! Masasa. Yay! Saan yan? Masasa. Masasa. Sa Batangas. Ayun. Kumot ba yun? No? Sasama ka na naman? Chaba-chaba? Sasama ka na naman? Chaba-chaba? Ha? Ah, chaba-chaba, baba. Jacket. Ang sarap na yan. Ay. Makikis na lang din kayo. Makikis na. Ay. Pakis lang eh. Ay, pakis lang eh. Ha? Ha? Lagay nyo na yan sa ano, sa kitonton. Ha? Pakis lang naman eh. Ang pakis lang naman. Ah, ikaw, ganda babae. Alis na kami, guys. Yan na ganda. Nakuha mo na? Wala eh. Oo, wala. Hanapin nyo. Sa mga ano, sa mga kama. Manatakpan. Baka nang sa bagay. Haringin nyo. Hindi na ba siya pa yung mga power na ano, o yung mga naiwan pa tulad. Si Chris, naiwan yung ano, yung charger, tsaka yung power bank. Dito, si Japong na lang nag-ano, CCR, mabilis. Lang kasi saksakan nito. Magaling ko lang natin ng saksakan din. Magaling pa kasi ako, nabubos pa ako ng pinagkainan eh. Nahihiya ako iwanan. Kasi mura na nga lang yung ano, yung upa, diba? Parang luwat na upa ng bonggang hugasin. So, yun, wala na naman. Mga plato nandun pa. Pinapatuluan ko pa ng ano eh. So, yeah, malinis naman. Para hindi nakakahiya nga. Puknit! Puknet! Baka mayuwang ka, bebe, ah. Dami na yung basura. Ayun, hugasan ko na, guys. Malinis naman ang iiwan. Sana yan? Itong mule. Ang dami kasi, hindi kami nakapag-inuman kagabi at nakatulog na ako. Wait lang, manang, ha? Wait lang po. Kulang pa tong ano ko, eh. Pero na kung ano, 1K. Wala ako kasi. Okay, 800 na lang. Paano yung ano? Yung mule, iniwan mo lang doon, binaks mo lang, di mo naman inano. 800 lang. Ayun na, pasuklayan na lang natin kay Manang. Grutin! Behave ngayon si Grutay. Sipok natin.
Yung pag papunta namin, puro tulog lang yun eh. Matutulog na naman nga siya. Ang talking pork na Groot. Okay ko lambong. Muntik ako ng maiwan. Froggy, si Kuya Bill, and then nasa likod sila, sila Dayan. Si Japong yung nagdadrive. Nauna na yung, 4 kami kahapon guys, 4 na sasakyan. Nauna na yung 2 kasi may mga pasok ngayon eh. May pasok sa trabaho. Para tumangin, walang tapat ipagtaka. Ganyan pala yan, balahan yung ano. Footage yun. Ang galing. Inosente. Ayun, nagagawa ng kalsada eh. Yan, putol-putol yung mga ano. Ay, talad niya na, bungi-bungi. Higa na, Groot. Higa. Oh no. Magaan ka, Groot. Sige lang. Kaya kita. Ang buti siya. Saan tayo duman? Iba yun? Di yun dito. Nagdinaan na kasi kami, tulay. Papunta kami. Grabe ang kipot. Tapos bangin na yung ano. Dito duman dito lahat. Hindi ka? Ha? Ay, iba na yun. Hindi tayo dumaan dito lang. Yun, butas pa yun. Pero may isang kami tulay kami nadaanan guys. Grabe, nakakatakot. Sabi ko sana hindi kami ulit dumaan doon kasi yung nga, si Kari kasunod namin. Ayokong i-risk yung mga mga bagets doon. So yan. Uwi na kami. Excited sa ulit sa 31 naman. Swimming lang ng swimming habang summer. Enjoy yan. Kasi ilang yes na. Opo, sa Hindi, sa 31 naman. Gawin mamaya. Ayan. Kasi mga nakaraang taon, lagi lang kami sa bahay. Hindi kami nag-outing. Siyempre, problema na may sasakyan, gano'n, arkila. Eh, peak season. So, wala din halos arkila na. Tissue. Very good nga si Gluten eh. Bakit nilalagyan nila ng bato? Hindi pa pwedeng daanan yan. Okay. Rice chicken. Mais pananim. Ano po yan guys, sinalala ko yan. Nagaganyan kami nung bata pa. Yung tatanggalin sa, ano ba yung cup ba tawag doon? Yung sa, basta yun. At tawag ba doon? Ano ba yun? Cup? Yung yung mais. Yun. At ang sakit nun sa sa kamay pag tinatanggal na. Titigas yun eh. Rog-rog. Oo, rog-rogin. Pero nakakamiss. Tapos itatanim. Ay. Nasa unahan na namin sila. In-overtaken kami. Na-overtaken tayo ni Carly. Yan, kasi nawawala sila sa sa paningin namin minsan pag nung nasa likod. Mga din. Ayan, nagsa-sightseeing si Groot kahit wala namang isa-sightseeing. Aray ko! Umupo ka! Babanata kita, Grootin ha. Bigat-bigat mo. Tayo dito. Turn right tayo. Opo. May sipag mo tayo. Ipak na! Huwag na yan! No entry! Bobol to. Dito tayo. Bobbles. Kulit ng mo, navi mo. Talo pa si sino ba yun? Isang navi. Yung nabi. Interconnecting to. Navigator ni Toton.
Boplox din. Puknit, puknit! Uwi ka na ba? Puknit, puknit! May isang swimming pa tayo, puknit! Ano mo yung pula lang? Sasama din si Poknat sa 31? Ha? Sasama si Poknat Oo, para makaligo din siya. Dagat ulit yun eh. Ikaw, di ka na sasama. Magpaputi ka muna. Charot lang. Sige, sige. Galing na yun. Ay, chik, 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 chik. Eto Paano guys, naman si Groot? Oh, takot na nag-swim. takot na mag-swimming, nagiging kangaroo. Talunan, talon na. Piling malulunod. Piling malulunod ka? Laki-laki mo, talo ka pa ni Poknat. Poknat, nakakalangoy. Ibang aso, Ah. talo ka pa eh. No, sa tala si Groot. Voice na voice ang lamang ko. Ito. Guys, alam niyo ba, kagabi nangagat si Poknat. Mas lalo na sa tenga. Katabi niyo matulog. Hindi kami mapakali ni dati. Oops. Traffic. We're home na, guys. Yay! Baka nag-enjoy ang puknat ko, ah. Baka nag-enjoy, ah. Mapapadalas ang pagsama ng puknat-puknat na yan sa mga outing, ah. Ayun, guys, we're home na. Kanina pa, actually, 3 o'clock kami nakarating dito sa, dito sa Pasay. Tapos sila Dayan, dumiretso ng store. Kaso sila Japong nasa pa lang daw ngayon, nasa Buendia. Kasi sila sa monumento sila dumaan. Kami nag-EDSA kami. So, ayun, sobrang traffic sa Taft. Alam nyo naman dyan. Kaya, yun. Dapat di kami mabubukas ng ng store ngayon. Kaso, habang nasa biyahe, kinukulit daw si Inday ni mga buyer. So, ayun. Pilitan silang after ata sa monumento. Nasa monumento is na lang sila LRT na lang sila ni Pepe kasi may mga buyer na daw na nag-aabang. So, yun. Hinatid lang din kami dito ni Froggy, tapos umuwi na sila sa Pasig. Yun, kasi mga pagod yun, lalo na si Kuya Bill. Ayun, hindi niya na pinag-drive si Froggy kasi borlogs din. Nalasing kasi kagabi. So, ayun, medyo nagkaroon pa kami ng diskusyon ni Froggy kagabi kasi akala ko 2 bottles lang kaya pumayag ako uminom sila. Aba, Diyos ko, natulog na si Kuya Bill sa sala doon sa inupahan namin. Tapos siya gising pa. So napiko na naman ako kasi pinagbabawala ko nga siyang uminom, 'di ba? Kasi lalo ngayon na marunong na siya mag-drive, hindi pwede yung magda-drive ka nakainom kayo mga ganon. So ayun, nagtalo kami kagabi kaya nagkasagutan kami ng konti. Ayun. Alam niyo naman ang bunganga ako kapag hindi nasusunod or hindi niya sinusunod yung mga gusto ko talaga is baratat. Anyway, mag-upload na ako guys. 2 vlog to. Bago kami umalis tsaka kahapon. Or include ko na to ngayon kasi I'm so tired na naman. Tingnan nyo yung senyorito ko. Napagod sa biyahe guys. Kahit na puro tulog lang din yung ginawa niya. Pagod na pagod pa siya. Mukhang ayaw niya pa istorbo ha. Nagtago doon sa pagitan ng mga unan ko. Wait lang Jasper ha. Nakita na naman ako guys ni Jasper. Ayun siya oh. Wait lang. Pakuha lang ako ng kanin ha. Ayan. Wait lang. Nandaan ako kasi siya. Pumunta akong Wawa siya. Wala pa akong time magpaligo sa kanya. Wait lang. Pakainin kita, promise. Kapag nakikita niya ako, guys, or nadaanan ko siya, yun. Susunod agad siya sa akin. Pag siya manghihingi ng pagkain. So, kahit sino-sino lang dyan yung bibigay ng food. So, bibigyan ako ng saging. Tapos, ito, fresh milk. Palalagay ko sa bukas. Dito sa Herbalife. Ayan. Todo na to guys. Tapos may Quaker na din ako. So, complete na. Wala nang hindi ko siya gawin. 7 days, siya. Kasi ang dami nag-comment ng mga nakatry niyan. Grabe daw yung effect niyan. So, mas okay daw yan kasi sa delicious diet or yung mga diet pill na Kasi yan lang. Kung susundin mo yung mga, Wait lang.
yung mga dapat kainin mo dyan is papayat ka agad talaga. Puro ba naman boiled? Pero try ko 1 week guys. Kaya ko to. Faster, faster. Ayun, pinakuha ko si Chris ng kanin. Sa sa kabila. Kasi ang dami bang kanin kanina. Pakainin ko lang si Jasper guys. Wait lang. Kaano pati yan ng dito ng kapatid ko. Yung bunso na may pangalan Jasper. Kaloka. Mga tambay na to. Pinangalan ko sa aso. Pangalan ng bunso namin. Ayun, ito lang meron ako dito guys. Ito na lang. Sana, pwede naman po sa kanya. Miss naman to eh. Pagkok na, tika kumain ka na. Pinakain ka na ni Jackie. Para si Jasper to. Sana di kayo malaglag. Ay, hindi sa'yo to. Hoy! Baba ka nga dyan. Baba ka nga. Ano mo yan, oh. Ginawa mo ng playground yung ano ko, ha? Kama. Hoy! Shh! Paknat! Baba dyan. Wah! Paknat! Baba! Wah! Baba! Alam niyo yung pagkamot niya, parang ano niya na lang. Mannerism niya. Kahit wala naman na kinakamot. Hi! Hi, Paknat! Hi, Paknat! Ayan, pinalalagyan ko yung peklat niya. Yung mga, lalo na yung mga may itim, yun ang lagyan mo. Kasi, kung inano mo yan noon pa eh, asa ka kasi sa akin eh. Para yan na lang eh, asa mo pa sa akin. So, syempre. Pinaputi ko na dati yung ano mo eh. Mga, ito pa sa kabila oh. Ano ko na? Sigurado ka? Lagyan mo madami, wag mo tipirin iho. Dinami ako na eh. Tamad. Toothbrush na. Toothbrush na ako. Mamaya, kakainin ko pa yung noodles doon. Bilis na, toothbrush na. Ano ba yan? Kulit na ito. Ikaw, bumaba ka na dyan, makulit ka, ha? Gagawin kita hotdog! I will giling you. Go. Baba na. Aray ko talaga. Go. Pero sa biyahe, puro tulog siya. Ay! Sa akin. Sige, kuha ka na dyan. Ay! Ikaw. Natakot ako kasi baka makakagat. And, ng ipin niya. Ay! Ah, ang talas pa. Ay! Ouch! Ang harot mo. Kinaya bibig mo. Mukhang matapang din tong kumag na to. Kahit pangaharot lang yan kasi wala pang anti-rabies si mama niya. Tumusok sa amin yung niya. Hipin niya eh. Mag-ingat kayo guys pag tulog. Ikaw. Mag-ingat kayo pag tulog kayo guys. Kasama niyo si Poknat. Kakagating kayo niya sa tenga. Go. Ipag-ibaway kita, tandaan mo. Sino gusto pag-ibaway ta? Yabang! Ay! Makahul ka na. Dati para kang hindi ka makatayo, hindi Ay, makahul na yan. Ay! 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 Makahul. Alala. Ay! Territory niya daw yan. No. Ouch! Matapang to. May maskara sana eh. Sa mukha eh. Yung parang kay Groot, yung itim yung niya, diba? Ay! Kuha. Mamaya ka sa akin. After niya mag-toothbrush na
Ay, maliligo pa ako, guys. Good night na tayo para ma-edit ko Anong naman. vitamin nakukuha nito? Ha? Vitamin. Vitamin niya. Alam po, potassium ata yun. Saging. Ano yun? Yung saging, guys. Ayun. Bukas na start ko na yung ano ba yun? Herbalife. Push to. Ay, mukha na akong hagardo na. Oh. Ito pa yung suot ko kahapon. Hindi na ako naligo kanina kasi gusto ko makapaghilod tambong-kambong. So, ayun. Good night. We'll see you tomorrow. Bye-bye. Good night. Good night. Good night! Ay! Ay! Oh, ulo ko. Loko.